Magandang araw! Ang ibabahagi ko sa inyo ngayong araw ay ang akdang, ang hindi malilimutang aral mula sa pintor mula sa Buhay Thoughts. Magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Handa na ba kayo? Tara na, umpisa na nating isa-isahin at pirapirasuhin ang mga detalyeng nakapaloob dito. Katulad ng binanggit ko kanina, ang ibabahagi ko ngayong araw ay ang akdang ang hindi malilimutang aral mula sa pintor. Isang araw ay naisipan ni Michael na bumili ng painting sa matalik niyang kaibigang pintor na si Carlos. Agad siyang pumunta sa bahay nito upang makapamili ng paintings na bagay sa kanyang bagong opisina. Uy Michael, kumusta ka na? Ang tagal na nating di nagkita ah! Bati ni Carlos nang makita ang kaibigan. O nga, sobrang busy kasi sa business pre. Sinadya ko talaga tong mga paintings mo para naman gumanda yung bago kong opisina. Tugon ni Michael. Ba, ayos yan. Congrats pre. Sagot ni Carlos. Tingin naman ng mga gawa mong paintings. Ang daming nagandahan sa mga gawa mo nung huli akong kumuha sa'yo. Pagmamalaki ni Michael. Salamat pre. Ayan nga pala yung mga bago kong gawa, mamili ka lang dyan. Masayang tugon ni Carlos. Nang matapos ng makapamili si Michael, niyaya siya ni Carlos na magkape sa kanilang bakuran. Pumayag naman si Michael kaya sila ay nagkaroon ng pagkakataon para makapagkwentuhan. Masaya silang nagkamustahan habang pinanonood ang dalawang anak ni Carlos na naglalaro malapit sa kanila. Aray, nakakaingit naman ang closeness niyong mag-aama, sabi ni Michael kay Carlos. Sakto lang pre, malapit din silang dalawa sa mama nila. Napaka-sweet pa, pagmamalaki eh, ni Carlos. Buti pa kayo, malungkot na tugon ni Michael. Bakit naman? Kumusta na ba kayo ng mga anak mo? Tanong ni Carlos. Wala na akong time sa mga anak ko. Si Mrs. naman may inaasikaso ring negosyo. Aalis kami, natulog pa ang mga bata. Pag uwi naman namin sa gabi, patulog na rin sila. Kukuha nga ng mga bata ang lahat ng gusto nila pero hindi naman namin sila mapaglaanan ng oras kaya hindi namin masyadong nadidisiplina. Hindi ko yata na-establish ng maayos ang relationship ko sa kanila. Nakakalungkot lang. Tugon ni Michael. Maya-maya ay -maya, biglang nagsalita si Carlos. Alam mo pre, ang pagpapalaki sa mga anak ay parang paintings din. Ang mga bata ay parang empty canvas pag ibinigay sila sa atin ng Diyos. Kailangan mong magsimulang gumuhit para lumabas ang magandang paintings mula rito. Ngayon, kung hindi ikaw ang guguhit sa canvas, ibang tao ang hahawak ng brush at guguhit sa canvas na yon sa case ng mga anak natin ang surroundings, mga napapanood nila sa telebisyon at mga taong madalas nilang kasama ang maaaring makapaghubog sa kamalayan at pagkatao ng bata. Huwag mong hayaan na yung surroundings o ibang tao ang humubog sa anak mo. Maglaan ka ng oras para makabanding, makausap at pakinggan sila. Kadalasan, kung ano ang bata sa kanyang pagtanda ay dahil sa paghubog na ginawa ng magulang noong sila ay bata pa. Alam mo pre, hindi pa huli ang lahat para muli mong hawakan ng brush at gumuhit ng maganda sa canvas. At ito ang ilang aral na makikita natin sa akdang ang hindi malilimutang aral mula sa pintor. Una, palaging laanan o bigyan ng oras sa mga anak. Ikalawa, huwag gayaan na ang paningid ang humubog sa mga bata. Ito ay responsibilidad ng mga magulang. Narito ang aking sanggunian ng mga impormasyong nakatala sa bawat slides. Kung interesado kayo na magbasa pa, maaari niyong bisitahin ang website na ito. Ang hindi malilimutang aral mula sa pintor, mula sa buhay thoughts, dito na nagtatapos sa aking pagbabahagi. Sana ay marami kayong natutuhan. Muli, magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Paalam!